Hello at welcome ulit sa aking video na originally done for TikTok. That's why it's vertical video. Sorry about that. Dito tuturuan ko kayo kung paano ko kinat at sinukat yung aking kimono. Ito na siya, yung tela niya kapag nakalapat siya. So, ang gagawin nyo lang, i-fold nyo yung tela, tapos gugupitin nyo itong part na to. Yan. So, dapat doble lahat para kapag nilapat ninyo, ito yung magiging kalabasan. Kompleto na siya. Tapos, syempre, depende yung measurements sa inyong katawan o sa laki na gusto ninyo. So, sa akin, yung aking kimono, nilakihan ko siya ng konti dito. Ito yung pinaka-shoulder ninyo. Ginawa ko siya parang nasa 4 inches siya para kung halimbawa ito yung shoulder ko, medyo nakababa siya ng konti bago pa yung sleeve. Okay. So, next, ito yung manggas. Kapag nakalapat siya, tutatahiin nyo siya dito. Yan, pagdidikitin nyo yung dalawa para maging bilog. Tapos, lahat ng grain na nakikita ninyo ay yung facing. Ito naman, mali yung pagkakalagay ko dyan. Dapat na medyo nakaganyan siya kasi dapat doble siya ng inyong original na sukat. 1.5 ito. Yung gusto kong maging width niya, 1.5. Ito yung collar. So, kinat ko siya ng 1.5. So, 3 inches. Tapos, may 1/4 na allowance para sa tahi. Ayan. Tapos, kung nakikita ninyo, ano siya, mas mahaba siya kasi itong part na to, pupunta yan dito. Yan. So, dire-diretso lang siya talaga. Tapos, kung makikita ninyo, i-zoom in natin. Yan. Hindi siya naka 90 degrees dito. Konting nakaslant siya para, kasi itong part na to, pupunta siya sa pinakagitna. Tapos, kung nakaslant dito, yung gitna ninyo, yung leeg nyo or yung collar nyo sa back, magiging medyo nakaganto. Hindi siya masyadong naka-open. Naka-close siya ng kaunti sa taas. Mas maganda talaga. Pero wala rin namang problema kung gagawin ninyong 90 degrees yung inyong collar. Mas maganda lang talaga kung nakaslant. Ito namang broken line. Broken siya kasi gugupitin natin siya. Para saan? Para ilagay natin yung ating manggas. So kapag ito circle na, pwede nyo na siyang ilagay dito sa manggas. So, nakita ninyo, hindi na natin siya i-curve yung manggas ng pabilog, hindi na. Diretso na siya. Tapos, yun na yung magbibigay ng arte dun sa ating kimono. So, ayan. Hindi ko na i-record yung buong process ng pagtatahi. Pero, kung hindi kayo masyadong beginner, sigurado ako na magkakaroon kayo ng idea kung anong mga parts yung dapat pagdikitin. Halimbawa, itong dalawang parts na to, yan, kailangan nyo siyang tahiin sa isa't isa para itong part na to ay mag-cover dito. So, ito siya, pupunta siya dito. Ito namang part na to, pupunta dito. So, magiging ganyan siya. Idea lang. Last but not the least, yung mga facing, syempre, ilalagay natin siya una. Pinakauna natin siyang tatayin. Tapos, kung gusto nyo magkaroon ng idea kung paano nyo ikakabit itong collar, pwede kayong humanap ng mga instructional videos kung paano magkakabit ng collar kasi pareho lang siya ng instruction kung paano nyo ikakabit yung simple or yung normal collar ng mga damit. So, kung paano nyo siya tatahiin, ganun nyo lang din tatahiin itong collar or neckline ng ating kimono. So, ayun na siya. Makikita nyo yung ilang mga ideya, mga process ng paggawa ko sa kimono na ito. So, enjoy the rest of the video.